Hello po mga mamamayang, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong umagang ito ay magluluto po ako ng tortang dilis at ito na po ang ating mga sangkap. Unang-una, dilis, 6 na piraso ng itlog, tapos green bell pepper at saka kamatis, pinaghalo lang po namin yan. Sibuyas, bawang, mantika at saka asin. Ngayon po ay lalagyan na po natin ng asin itong ating itlog. 1 teaspoon ng asin. Ngayon po ay ilalagay na po natin yung ating sibuyas. Ngayon po ay ihalo po natin yung ating green bell pepper at saka yung ating kamatis. Tapos hahaluin lang po. Ngayon po ay ilalagay na natin. Pagkatapos po ay hahaluin lang po natin yung ating dilis na may itlog at saka kamatis. Tsaka yung iba pang mga sangkap. Ngayon po, ang last po natin na ilagay ay ang ating bawang para pampabango po ng ating tortang dilis. Haluin lang pong mabuti. Magdadagdag po tayo ng konting asin. Tapos haluin lang po para hindi po maalat yung isang side lang. Dapat haluin talaga para pantay po ang kanyang lasa. Ngayon po ay magpapainit na po tayo ng mantika. Mga ganyan po karami. Tapos hihintayin lang po natin na medyo uminit yung ating mantika para hindi po masira yung ating tortang dilis. So, kailangan nating painitin ang ating mantika. Ngayon po ay lulutuin na natin yung ating tortang dilis. Uumpisahan na po natin na ilagay sa ating kawali. Pero paunti-unti lang po. Ayan. Ganyan po. Pahihinaan nyo lang po yung apoy para hindi tumalsik sa mukha nyo. Ngayon po ay dahan-dahan po nating babaliktarin yung ating torta. Ayan. Napakasarap po niya.
Dapat po ganyan po yung kulay bago nyo baliktarin. Parang golden brown po yung kulay. Ngayon po mga mamamayang ay luto na po itong ating tortang dilis. Tatanggalin na po natin sa ating kawali. Ayan na po siya. Ito na po mga mamamayang ang ating tortang dilis. Sana po ay magustuhan nyo ang recipe ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. At maraming salamat po sa panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!